Hi mga ka-Chicks Max! Welcome back sa aking channel! So mga ka-Chicks Max, so itong video natin na to is super exciting kasi alam niyo natin naman, diba? Look, ibang-iba yung itsura ko, diba? Compare din sa wala akong makeup, compare sa may makeup ako, very fresh. Okay. So mga ka-Chicks Max, so before we start, hilingin ko sana na mag-like, subscribe, and hit the bell button ka muna bago tayo mag-start sa ating video. So, mga ka-Chicks Max, what are you waiting for? Mag-like, subscribe, and hit the bell button ka muna! While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's party is shaping. Ayan, so mga ka-Chicks Max, is nakapag-like, subscribe, and hit the bell button ka na. So, simulan natin ngayon yung gagawin nating eye makeup. Diba? So, mga ka-Chicks Max, aminin mo. Ang ganda ko dyan. Diba? Compared din sa mga in-upload kong video nung nakaraan, like yung review ng Royal RX ulit, and then, ano ba? Yung pagpunta ng Nueva Ecija, diba? Kasi mga ka-Chicks Max, minsan kasi tatamat talaga ako mag-ayos, okay? So, nag-aayos lang talaga ako mostly pag meron tayong mga eye makeup tutorial, pero most of the time, sobrang simple ko lang. Hindi ako nagpupulbo. Minsan lang ako magpulbo, mga ka-Chicks Max. Okay? So, yun nga. So, mga ka-Chicks Max, ang gagawin nating eye makeup for today is, diba? Neutral eye makeup. So, neutral eye makeup. So, meaning more on earth color yung gagamitin natin. So, mas maganda yun na gamitin, lalo na pagka medyo simple lang yung look mo, pag pupunta ka ng party, o kaya, ano pa ba? Sa mga damit, di ba mas magandang i-combine yun sa mga damit. Yung neutral na eyeshadow. So, let's do this na mga ka-Chicks Max, di ba? So, ang gagamitin natin na eyeshadow is Fashion 21. So, yun yung meron akong eyeshadow. Okay, so mga ka-Chicks Max, so kailangan natin kumuha ng brush. So, linisin ko lang yung brush ko kasi hindi ko pa ito nalilinis. So, kasi siya na yung mga pusa ko. Malalandi yung mga pusa ko. Mas malandi pa sa akin. Ganun. Charot lang. So, kasi yung pusa ko, siyempre, alam nyo na, nagbibreed ako ng pusa. So, alam nyo na, may marinig kayo mga pusa-pusa dyan sa background. Okay. So, gagawin natin yung is earth color, mga ka-Chicks Max. So, kuha tayo ng very light na brown. Ayan. So, very light na brown yung kukunin natin. So, ito yung nakikita kong very light. Ayan. Tapos, lagyan natin sa crease area. Ito yung crease area natin, diba? Mga ka-Chicks Max, kung kayo yung nagpa-practice mag-eyeshadow, huwag kayong matakot. Practice lang naman sa sarili nyo lang naman. So, ito is tutorial at the same time, aral-aral din tayo mag-eyeshadow, diba? So, actually, pinanood ko lang din ito sa YouTube. Pero, tingnan natin kung anong mangyayari, diba? Kung maganda ba siya or what. Ay, sorry. Ayan. So, lagay tayo sa crease area natin, mga ka-Chicks Max, ha? And after that, mga ka-Chicks Max, tapos na tayo sa transition shades. So, doon na tayo sa medyo dark. Ito yung sumunod. Nakikita ko mas dark.
After that, mga ka-chicks max, gusto ko maglagay ng medyo lighter dun sa ibabaw. So, kukuha lang ako ng isang brush. So, kunin natin tong itong kulay na to, mga ka-chicks max. Ayan. So, since tapos na ako doon, then kunin naman natin ngayon yung etong pinaka-brown na to sa dulo. So, magkapalit ako ng brush. Hanap ako ng medyo mas manipis na brush. Parang wala akong pencil brush dito, mga ka-chicks max. So, kuha na lang ako ng angle brush or sponge brush. After nun, mga ka-chicks max, ayan, diba, medyo maganda-ganda na siya. Ayan, diba? So, after nun, mga ka-chicks max, gagamit tayo, o kukuha tayo ng lighter shades. Okay, so, feeling ko, hindi, ito na lang. Dito tayo magpapaikot-ikot para sa susunod naman iba natin eyeshadow. So, kunin natin ulit itong lighter na ginamit natin kanina. So, kuha tayo ng ibang sponge brush. Ganda, diba? Oh. Very simple, diba? Parang ako. Charot! Simple! Simple! Ayan.
So, kuha tayo nitong lighter shades. So, meron siyang glitters mga ka-chicks max. Ayan. Kung mapapansin mo, may glitter siya. So, for the lower lash line, mga ka-chicks max, balik tayo dito sa ating light eyeshadow. Ito. Ayan. And then, since meron tayong light na nakuha, so punta na tayo dito sa may dark eyeshadow. Ayan. And after that, so kuha na tayo ng highlighter. So for our highlighter, gamit syempre yung aking highlighter na laging ginagamit is yung Everbelena Glow Out Highlighter. So ito po ay disclaimer lang, hindi po ito sponsor. Okay, so ito po ay sariling gamit ko lang na pang makeup. Hang on. Kuha tayo ng small brush. Tapos lagay tayo dito mga ka-chicks max. Lagay din tayo sa ating brow bone. Ayan, sa brow bone natin. And after that, maglalagay na tayo ngayon ng liquid eyeliner. Actually, kabibili ko lang ng liquid eyeliner ko kasi naubos na diba yung liquid eyeliner na ginamit natin last time. So, bumili ako nito sa Detail. Nakasi ito mga ka-chicks max. Dati siyang 180. Ngayon, 90 pesos na lang. So, let's try mga ka-chicks max. Itong bago nating liquid eyeliner.
So, ayun mga ka-Chicks since tapos na tayo, magka-curler lang ako, tapos maglalagay ng falsies, tapos magko-contour and whatsoever. And then, babalikan ko kayo after ko nang magawa yan. Tapos, tingnan natin kung ano yung final look. Alright? 1 hour later. Yeah, so mga ka-Chicks, so here's my final look. So mga ka-Chicks, na irampan na natin siya ng very, very light. So I guess hanggang dito na lang muna tayo. And then, meron pa tayong susunod na vlog. Sana supportahan nyo rin yung sunod natin ng vlog, mga ka-Chicks. At maraming salamat po sa mga patuloy na sumasubaybay. And then, siguro hanggang dito na lang nga. So see you on my next video, mga ka-Chicks. Bye-bye!